mind. Oh, Hello guys, welcome back to my channel. So for today's video guys, gagawa na naman tayo ng another makeup look. At tatawagin ko itong lang pambahay makeup look. So ayan, kakaligo ko lang guys. Kasi sobrang init nyo. Ramdam mo ba? Malamang hindi, manhit naman eh. Charot. Anyways, nakapag-cleanse na ako ng aking mukha at ngayon maglalagay na lang ako nitong Luxe Organic Aqua Daily Sunscreen. Ito na rin na magsisilbing primer ko since sa bahay lang naman tayo eh. Then, papatuyong ko lang saglit. Then, sasayaw-sayaw na ako. Then, next, unahin ko muna maglagay ng concealer sa aking mga pimple, marks, and scars. Kasi, wala lang. Tip lang. And kanya tayo ng trip, guys. So, I used the same concealer in the shade 1.25. Then, kumuha lang ako ng damp sponge to blend it. Naglagay na rin ako ng konti sa aking under eyes. Then, of course, my favorite Super Mask Cushion and the shade Natural. Sobrang favorite ko to guys. Lagi ko itong ginagamit sa mga makeup look na ginagawa ko. Napanood nyo naman, di ba? And for the eyebrows, I will use EB Advanced Fine Line Brown Liner in the shade Lily. Nag-outline lang muna ako ng desired shape na gusto ko para sa aking brows. Then, pinag-fill in ko lang yung gaps sa aking eyebrows. Then, I blend it using the spoolie. Lalagyan na rin ako ng brown mascara para mas matatag yung eyebrow ko kasi sa lotion niya. Char. So, I use Innisfree Brow Mascara in the shade number 3 brown. And to set my face, I will use Essence Brighten Up Banana Powder. Nakalimutan ko mag-set before ako mag-gilay, pero okay lang yung gara lang. And for my eyeshadow, I will use the Sunset Dreams Eyeshadow Palette from Saniye or Saniye. Then, ito yung first shade na gagamitin ko. Wala siyang pangalan guys, kaya papakita ko na lang sa inyo kung anong shade yung gagamitin ko. So, yan na magiging transition color ko. Then, next is ito. Parang almond pink. Pero, peach siya pag nilagay niya nasa mata niyo. Next, maglalagay na rin ako ng same color sa aking bottom lash line. Then, i-blend ko lang using blending brush. Then, for my eyeliner, I will use this Imagic Pro Waterproof Gel Eyeliner Pen in the shade Dark Brown. And sorry guys, naputol yung video kasi naubusan ako ng memory. Anyways, ito, pinapakita ko sa inyo ngayon ay maglalagay na ako ng mascara. I will use this Perfect Volume Mascara from Imagic Professional Cosmetics. Siyempre, first I will curl my lashes. Bali pala guys, naglagay na ako ng eye shimmer dito from Blythe Starlight Eyes by Careline in the shade Cassiopeia.
Anyway, first time kong gagamitin itong mascara and so far, maganda naman siya, parang may lengthening effect siya. Then, maglalagay na rin ako ng konting eyeliner sa aking lower lash line using the same eyeliner that I use on my upper lash line. And don't forget the golden muta, ika nga ni Ate May. I will use the EV Advanced Glow Out Highlighter in the shade Spotlight. And I'll also put a little on my brow bone. Para naman may illusion na maliit ang aking mukha, magkukontour muna ako using EV Advanced Face Trio in the shade Pig Trio. Ito na rin yung gagamitin ko for my nose line. For blush on, I will use Sassy colors in the shade nude. May pagka-shimmer na tong blush on na to guys, kaya pwede na rin hindi kayo mag-highlighter if gusto nyo. Pero ako maglalagay pa din ako ng highlighter. I will use the same highlighter na ginamit ko kanina. Huwag din natin kalimutan maglagay ng highlighter sa ating nose at nose bridge at saka sa ating upper lips. For my lips, I will use this BYS Luxe Lips Ultra Matte Lipstick in the shade Sweet Dreams. Super nice na yung shade nito guys. Isa to sa mga favorite na shade ni Radar. And lastly, I will set my face using Fresh Skinlab 98% Glass Skin Face and Body Mist. Ang lakas nitong maka-brush. So, yun lang guys. Tapos na ang aking makeup. Aayusin ko lang aking hair. Ipa-finalize ko lang ang aking look. And I'll be right back.